isang madre ang nagpapatay kay Corporal Enercita Lopez alias Cadori. At ang madre na ito, gusto rin niya na ako ay mamatay. Magandang umaga mga kaibigan. I am Brigadier General Johnny Macanas, Armed Forces of the Philippines, retired, the Blogging General. Welcome po sa aking channel. Pagpapatuloy ko ngayon ang sequel 2 sa kwento sa buhay ni Kadore. Uh, yung kanyang mga anak, uh, darating ang panahon, makikita nyo, ma-interview ko at malalaman nyo kung ano ang nangyari sa kanyang mga anak. So, itong sequel 2, part 1 sa buhay ni Kadore, ito lang muna yung madre na nagpapatay sa kanya at gusto rin akong patayin ng madre na yun. Okay, I'd like to make this clear, hindi kami again sa simbahan dahil kami, lumaki kaming Romano Katoliko. Ang pundasyon ko sa paniniwala sa Diyos ay galing sa mga pare. Ang aking misis na siya ng mga madre mula sa kinder, elementary, and high school at dala niya yon yung training na yon na ipasa sa aming mga anak. Kaya wala kaming problema sa mga bata dahil sa training galing sa mga madre. Okay. Marami akong mga pare na mga kaibigan. Lalo na sa Mindoro nung nasa ina ko doon. And then, yung Bishop sa Oriental Mindoro, Bishop Kahandig, itinuring niya akong para niyang sariling anak. Salamat po, Bishop Kahandig sa again sa Calapan City. Mga best friends namin mga Saint Benedictine Sisters of Calapan City. Gustong-gusto naming mamasyal dyan sa Saint Benedictine na uh, na kumbento pagkatapos ng pandemic. Okay. So sino itong madre na ito na nagpapatay kay Kadori at gusto rin niya akong ipapatay. Ang pangalan po niya si Sister Mary Jan. Huwag ko nalang banggitin yung pangalan ha. If you want to know the real name, ikuha nyo ako sa private message. Si Sister Mary Jan. So, malala nyo yung una kong encounter, March 29, 1985, na nandun din si Dory, na may mga madre na kasama sana doon na mamamatay kung pumutok lang yung bala ng basuka. Kasama na doon si Sister Mary Jan. So niligtas siya ng Panginoon, hindi pumutok yung bumba, naligtas siya. Okay, hindi ko alam, nakasama pala doon. Later on ko na lang nalaman kay Kadore. Eh. <clears throat> Then, first nga meeting namin kay Sister Mary Jan, doon sa detachment namin sa pilpak kung saan bumili yung misis ko ng magnolia ice cream para sa aming mga anak. namit ko, nagpunta ako sa kumbento ni Sister Mary Jan kasi parang may nagreklamo sa isang tribal leader sa area na ano namin si H. ako ang humarap kay Sister Mary Jan at ako ang humingi ng patawad yun ang first meeting namin okay, so maganda pa yung, yung first meeting namin yung March 29 encounter hindi kami personal nagkita second meeting namin ito na yung nireklamo na Capgo namin or si so Later on, from Pilpak, Pirpa, si Sister Mary Jan lumipat sa barangay Balit San Luis Agusan del Sur kung saan doon namatay si Kadori. Doon siya pinatay. So, itong Barangay Balit naging stronghold ng communist movement sa Agusan Sur. Walang makakapasok na mga sundalo dyan. Anino pa lang ng sundalo, magreklamo na ang mga tao through the agitation ni Sister Mary dyan, ay alis ka agad ang uh, tropa kasi nga, irereklamo na sa human rights, sa media, walang makakapagtagal na sundalo dito sa Barangay Balit. Okay. So, naging untouchable si Sister Jan sa Barangay Balit for so many years. Kahit alam na ng military circles na siya involved sa communist movement. Later on, nalaman ko kay Dore at ibang mga nag-surrender na NPA na siya full-time Communist Party member takot kami noon, takot ang AAP na pasokin ang balit kasi para mahirap banggahin ang simbahan kasi she represents the church. So, ganun. Kailang nung namatay si ka Dory, ano na, Dory is my best friend. Parang atats ako sa kanya. Dumating ako sa punto na laban na lang kung laban. Kinalimutan ko na ang aking military career. Bahalang marilib ako basta pinasok ko na ang barangay balit. Okay. So pumasok ako sa barangay balit, yung stronghold ni Sister Mary Jan, stronghold ng communist movement, hindi para mag-operate combat operation. Kasi wala kang makikitang uh, armado doon. Nakatago lahat. Ang approach ko doon is para ma-win over yung mga tao, nagpatay ko yung minang pabahay. Kagaya ng ginawa namin ni Kadori, yung mga naunang nag pabahay lang, nagpapatay kami ng pabahay, livelihood, para mahikayat ang ibang tao na mag-surrender, ang ibang rebelde. So, pumasok ako sa barangay balit, hindi armas ang aming dala, kundi mga martilyo, pako. At doon, nakakita kami ng butas. Ano yung butas? Merong isang leader, parang situ leader, na disgruntled na kay Sister Mary Jan. Doon kami ngayon inapwera namin ng tulong. Eh, pumayag ang situ leader. Nagpatayo kami ang kanyang bahay. <clears throat> Mamaya, yung may mga relatives tong situ leader, nagpatayo rin ang pabahay. Yun, nagsimula ang gera sa pagpapatay ng bahay. Nung marami ng mga tao na lalapit sa amin para mapatay ng bahay, si Sister Mary Jan, nagpasimula rin siya ng pabahay kailan talo siya kasi kami ang dami naming resources malapit yung Agusa River daming kahoy na nanod nako malalaki yung babahay na pinapatayo ko sa kanila maliliit so magreklamo ang mga natatanggap na bahay yung galing kay Mr. J eh, Sister Mary Jan dahil maliit. so to a point na kung sa baseball pa softball naka first base second base na kami dahil dumadami na yung supporter ng military. Nirereklamo kami, Sister Mary Jan, na dapat paalisin. No, pagdating sa munisipyo, sa media, pagdating doon na, sabi nila, bakit nyo paalisin si Colonel Macanas na nagpapatay ng pabahay? Wala naman silang ginagawang masama. Ah, walang magawa si Sister Mary Jan, kundi doon tuloy ang aming pabahay. Kasi nga, wala kaming ginagawang masama. So hindi nila kami napalis. Tuloy-tuloy ang pagpagawa ng bahay. Tuloy-tuloy ang pag-win over sa mga tao doon. Halos nahati na. Then ito na, yung final blow. Cuff Kailangan malagyan ng cuff Kasi nung una na wala pa kami dyan, walang cuff go, in in out ang mga rebelde pumapasok sa barangay balit. Eh, yung mga sakop ng situ leader, pumayag na nag after training, nagpatayo na kami ng detachment sa sentro mismo ng Barangay Balit. Yun na, naalarma na ang communist movement sa Agusan, naalarma si Sister Jan, something must be done para ma-stop yun kasi may cut muna eh. So anong ginawa ni Sister Jan? Isinumbong ako sa mga bishops. So ang mga bishop, madri nila yung nagsumbong, naniwala. So ang ginawa ng mga bishop, pinaabot nila kay President Gloria Macapagal Arroyo ang ginagawa ni Colonel Macanas na panggugulo sa Barangay Balit. So dahil bishops ang mga nagsumbong kay President Jeme, ay pinaanon niya kagad, inorderan niya ang National Secre uh, Security Advisor, uh, Honorable uh, Norberto Gonzales. Inorderan siya ng Jeme na I-workout mo ito, matanggal si Colonel Macanas doon sa Aguson Sur. So, ang secret, uh, security advisor, tinawagan niya ang chief of staff. Nako, si General Abaya, kilala niya ako. Tinginti pa lang ako, nagsama na kami sa Agusan. Hanggang itong ginagawa ko as battalion commander, kilalang kilala na well-known na yung ginagawa ko. It's a soft approach, winning over the enemy without firing a single shot. Nagsusurrender lang, papahay lang. Sabi daw ni General Abaya kay Secretary Gonzales, Sir, ang hirap yung sinasabi mong i-relieve si Colonel Macanas doon. Halos siya na lang ang uh, mangilan-ilan ng mga opisyal natin na lumalaban ng gusto harapan sa mga komunista. What will happen kung i-relieve natin siya? Malolo moral ang mga lumalaban nating tropa. In short, ayaw ni General Abaya ang chief So, nasyak si Secretary Gonzales. Bumaba siya, pumunta na sa Mindanao. Kinausap niya ang aming division commander, si Major General Samuel Bagasin. The same. Ganon ang sabi ni General Bagasin. And then, bumaba pa ulit si Secretary uh, Gonzales doon na sa area. Nag-interview siya doon, nalaman niya ang katotohanan. Okay. Bumalik Secretary Gonzales kay President Jeme, ni-report niya ang kanyang finding. Ito na, believe ako kay President Jeme. I-balance niya, paano niya mapagbigyan ng mga bishop na hindi naman maapiktuhan ang moral ng AAP fighting the komunis. Nako, nagsakripisyo ang presidente. Nagsakay siya ng helikopter. Malayong lugar, umuulan pa by that time. Siguro mga 2005 na mga no, Januari or February, o oh, Januari, ting ulan. Mahirap. Uh, nang dahil sa ulan, hindi nakalipad ang kanyang chopper, nag by I think from Butuan City, going to San Luis, ang layo nun, nag siya, just to pagharapin kami, yung i-face-off kami, Colonel Macanas best versus Sister Jan. So doon, Nandoon na kami sa uh, San Luis, Agustin San Luis. Sabi ko, this is the end of my career. Pero yun po naman, pupuntahan ka ng presidente, nireklamo ka ng mga bishop, ah, wala na. The end of Colonel Makana. Wala na. Relieve na ako nito. No. Nah, bago papasok sa isang kwarto sa iskulahan na magdialog na, may lumapit. Yung pala, yung PSG commander, si General Bangit. Bumulong. Bata, huwag kang matakot. Alam na ni ma'am ang pangyayari. Hindi ka maano. Nako! Nagbigay sa akin ng lakas. Yung bulong lang na yun. Bata, huwag kang matatakot. Ha? Alam na ni ma'am ang buong pangyayari. Nako, tumapang si J. Colonel Macanas. Hindi nako mano to. Nagharap kami sa... Nasa tabi ko si Sister Mary John. Nasa harap namin si J. May. Nako! Para kaming bata, nag-aaway sa harapan ng presidente. Ang ganda sana kung nabijuhan yon nako. I don't know ilang minutes yung usapan. Siguro 10 to 15 minutes. Nagsasagutan kami sa harap ng presidente. Ako wala na akong takot kasi I've given up my military career. Kung i-relieve nyo ako, so what? Relieve. Kailang bumulong yung PSG commander. Alam na ni ma'am ang buong pangyayari. Ah, tumapang si Colonel Macanas. Sinagot-sagot ko ang madresa para harap ng presidente. Ang galing naman ni presidente na, gano'n ba? hanggang compromise. Okay. <clears throat> yung detachment, hindi alisin sa balit. Iatras lang, ipalayo sa populated center. Ah, okay yon. Si Colonel Macanas, hindi marirelib. Ah, nako. Galit na galit si sister Jan at ang communist movement. Galit na galit. So, wala na, ng presidente. Hindi ako alisin. Ako naman, lalong tumapang. But then, ito na ang delikado. The order is for me dead by December of 2005. So nung mga panahon yon mga first quarter of uh, 2005 uh, January February dahil hindi ako na relieve. Ang order ng Communist Movement specifically from Sister Mary Jan is for me dead by December 2005. That's very sure. So ang ginawa ng aking Brigade Commander, si General Maligalig, tinawag niya ako, Johnny, delikado ng buhay mo. Huwag kang magtiwala. Galit na galit ang communist leaders sa inyo. Lalo na sister dyan, sabi niya. Okay. Uh, ang Brigade Commander, kailangan niya ng security yung tanki de guerra. Ako, wala akong, I think may tanki de guerra kami sa batalyon. Kailang ginagamit sa operation, hindi ko gamitin para sa security ko. So ang aking brigade commander sabi niya, Johnny, I have to sacrifice myself. Ako, hindi naman ako masyadong kilala. Ikaw kilalang kilala. Gamitin mo ang tanki de guerra, huwag kang lalakad na wala kang tanki de guerra. Ako, ano I will provide all diesel. Huwag kang mag-alala sa diesel mo. Yun uh, since the time, every time na may lakad ako, may tanki de guerra na nag-aalalay sa akin kasi nga papatayin ako. Next hindi na ako tumira sa aming batalyon headquarters kasi namumonitor yung in-in-out ko. Maambos ako. So, nagkaroon ko na ng safe house. Ako, ang safe house ko natuntun din. To a point, nasabi ng aking security sergeant na, Sir, delikado ka na. Ang lahat na aso sa palibot ng aming safe house, namatay, binitsin. Basta nilason. para kung mawalang aso, mas madali silang makapasok para tirain ako. So, ganoon na. Ah, uh, sabi ko, Panginoon, bahala ka na if I die. That was siguro mga April of 2005. My life is yours. I have surrendered my life to you. Your will be done kung mamamatay ako. Eh, ito na. Pag Diyos, pag ibinigay mo ang buhay mo sa Diyos, bahala siya. Take charge siya. Ganito, ganito nag-take charge ang Panginoon. So, April, mga May, paano niya ako iniligtas? Ito na, God's hand delivering me from that trouble. Papatayin ako eh. Mga May, my message, direct Colonel Macanas to prepare. Uh, he is recommended to take the uh, counter-terrorism fellows program in the National Defense University, Washington, D.C. to start on August. Wow! papadala ako ng Philippine Army sa US Washington DC. So to make the long story short, habang doon sana ako sa Agusan Surat, naghintay na patayin ng mga komunista, by August, wala na, lumipad na si Colonel Macanas, nandun na sa Amerika. And then, sumama nga King Commander Julie, nag-enjoy -nag kami sa Amerika. Yun na yung kwento ko na tinulungan ko yung Iraqi officer na Uh, muntik kaming napahamak dahil uh, cheating kami yun na yung pag-schooling ko uh, August 2005 hanggang uh, April of 2006 so nung December of 2005 first time kong maka-experience ng winter yung mga snow na ano, wow, ang sarap nakita ko parang halo-halo gusto kong magkain gagawa ng halo-halo out of that uh, snowflakes ay, doon, ang misis ko, huwag, huwag, sabi niya. Ma, ano yan, Ma madumi. Ay, so, ignorante si Kernel Makana. So, habang pinagmamasdan ko yung snowflakes na nahulog December of 2005 sa apartment namin sa Washington, D.C., nag yung mind ko, yung God's protection. That's how I save you from trouble, sabi ng Panginoon. So, Lord, salamat ka po. <clears throat> so, what happened? So, after my schooling, bumalik na ako sa Pilipinas. Maasay na ako sa isang unit. But, General Maligalig, my division, uh, yeah, Brigade Commander called me, Johnny, don't report to any other unit. Dito ka, magpalamig ka sa Baguio, sa PMA, kasi by that time, PMA superintendent din na siya. Ayun. Tuloy-tuloy ang enjoyment ni Ki Colonel Macanas sa PMA, 2006 to 2009. And that start, the rise of my military career hanggang naging general ako. So ang tanong, <coughs> anong nangyari kay Sister Mary Jan? Nako, nung umalis na ako sa aming batalyon, sumunod yung bat batalyon commander, si Colonel Tabuka, magaling din siya. Pinalo up niya yung case ni Sister Jan. Kinaibigan niya ang mga bishop, mga pare, punta siya doon, nagpapaliwanag with evidences. Kasi lumalabas, si Sister Mary Jan, full-time member ng CPP, Communist Party. Tapos nagre-request siya ng mga pundo galing sa labas. In the name of the indigenous people yung makatutubo. At ang dami nilang grant na natatanggap. Nako, yung grant na yun, kakapiranggot ang nakakarating sa makakatubo. At ang karamihan, pinipersonal ni Sister Mary Jan. Nalaman niya ng simbahan. Ah, wala tinanggal siya doon sa area niya sa San Luis. Although hindi siya tinanggal pagkamadre, nawala na siya ng influence doon, dinala na siya ata sa headquarters ng kanilang congregation, hindi ko na babanggitin, at doon na siya nagpatuli sa pagkamadre. And later on na find out ko, namatay si Sister Mary Jan, cancer, noong 2017. Oh, what a sad story. Hopefully, nakapag-repent siya Bago siya namatay, tinanggap niya ang Panginoong Isus as her Lord and Savior. Uh, tinalikuran niya yung paniniwala sa komunista kasi ang communist ideology is a godless ideology. Hopefully, I uh, don't know what happened, uh, may her soul rest in peace. So, yun lang po ang aking maikwento. So, yung pa part 1, to sa buhay ni Kaduri. Abangan nyo yung iba pang mga kwento. Uh, again, kay kadori Ikaw, shout out. Or announcement pala. Announcement. Uh, nagpapagawa kami ngayon ng coffee mug. Uh, ito, hindi naman coffee mug. Yung malit lang, puti. Tapos may marka nga na blogging general. Tapos litrato namin mag-asawa. Pamimigay namin ito sa mga loyal subscribers. Of course, ang unang bibigyan yung ikaw, 1,000 na subscriber. Uh, si kalimutan ko yung pangalan and mabibigyan din iba yung mga loyal yung palaging ko-comment palaging nag it will be my sister Marlene Bidoya who will take care sabi ko ading bahala ka na so titignan ngayon yung mga comments nyo ay prioritize kung hindi kayo mabigyan sa first batch 35 five uh, copy mugs ang ibibigay eh maghintay lang kayo later on as much as I can gusto ko kayong lahat bigyan ng coffee bag para may remembrance kayo kay vlogging general na kung mag-asawa kayo, ay eh dalawa. So, Marlene, manunod ka nito. Uh, may dalawa na tayong na-identify na very loyal. Tig dalawa para couple. So, apat lahat ang ibigay mo. So, shout out. Ito na yung aking listahan. Uh, Jeneline Basalio. Uh, asawa ng aking uh, Sid. May binanggit niya sa comment. Tinawag daw akong Captain Bible. Doon sa graduation ng kanyang husband si Sidro. Captain Bible. Sabi ko, "Ha? Huh? Bakit ako kinatawag na Captain Bible? Siguro another vlog na naman ito. Bakit si vlogging general tinawag na Captain Bible?" Okay. Ang Esma sa Canada may pinsan, sabi niya, "Mothers, they wind beneath our wings. Ang ganda pinsan. Mothers, wind. And then, Zinaida Neri. Kababayan ko, kabagyan ko sa Malaysia. Ren Yalong, my son-in-law. Nako. Di ba kumanta ako kahapon? Yung kanta ni Nora Honor. Isa lang ang nakapansin sa boses ko, si Ren Yalong. Maganda daw ang boses ko. Salamat anak, Ren. And then, Kap Bongski. Uh, Makanas. Sabi niya, amazing witnessing the gospel. Nakakapagbigay lakas lo ba kap? And then, Salome Belio. sabi niya, no religion can save us, only Jesus Christ. John 14.6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except me. Salamat po, Ate Salome. So, yun lang po. Uh, see you next video.